Hello guys, magandang araw. Si Daddy King ulit ito ng One at a Time. Nandito naman tayo ngayon sa may CM Recto, westbound. Galing po tayo ng Mendiola. Papunta po tayo sa may U-turn slot sa tapat ng Evangelista Street, nakatabi ng Isitan Recto Mall. Itong location na to, ang highlight ng video po natin ngayon on how to avoid traffic violation apprehensions in Metro Manila, vlog number 4. Nasa tapat po natin ang University of the East main campus. Actually guys, follow up lang ang video na to sa nakaraang video po natin, ang vlog number 3, kung saan ang highlight na location po natin ay ang area sa corner ng Moraita at Recto. Ito po yung area na yun. Paumanhin guys, i-rewind lang natin ng mabilisan ang video natin. Mayroon lang akong gustong idagdag para sa lugar na to. Dito guys, makikita natin na ang mga lane markings ay naka-broken lines. At dito naman magsisimula ang solid lines. Nasabi ko na dati kung ano ang ibig sabihin ng solid lines. At ulitin ko ulit. Pag nasa loob ka ng solid lines, hindi ka dapat mag-change lane. Katulad niyan. Dito sa area na to guys, wala naman gaano nang huhuli dito. Hindi katulad sa kabilang side. Pero hindi ibig sabihin na wala nang nanghuhuli dito. Wala lang gaano nag-change lane dito. Hindi ka naman talaga basta-basta mag-change lane. Maliban na lang kung mayroon kang dahilan at temptasyon para mag-change lane. At ipapakita ko ang isang halimbawa nito pagdating natin sa U-turn slot. Pasensya na po guys kung bakit hindi ko kaagad nasundan ang mga video po natin. Medyo busy tayo noong mga nakaraang linggo at kailangan din natin na maghanap buhay. Sa mga medyo nahabaan sa video po natin, sinadya ko po talagang habaan ng konti ang video para sa mga baguhang drivers. Para medyo makabisado nila ang lugar. Para sa mga datihan na o sa mga nagmamadali, pwede nyo naman po pabilisin ang video. Sana maintindihan nyo at pasensyahan nyo na po. Sana guys, lalo na sa mga baguhang drivers, pagtiyagaan niyong panoorin ang mga video na to hanggang sa dulo. Mayroon kayong matutunan dito. At ang matutunan nyo dito ay magagamit nyo rin sa ibang lugar sa Maynila. Ihinto muna natin ang video guys. Dito guys, makikita natin na nakasolid line na naman ang linya. Ganun siya palagi, basta malapit na ang intersection. Ngayon guys, kung ang destination mo ay hindi ka naman mag-U-turn, pero dito ka sa leftmost lane nakapwesto, ang mangyayari guys, matutukso kang lumipat ng linya. Alam mo kung bakit? Dahil maraming mag-U-turn sa lane na to. At pag naka-green light, nakatigil ang lane na to. So kung hindi ka mag-U-turn, maaabala ka kung dito ka nakapwesto. So matutukso ka ngayon lumipat ng linya. At kung nasa loob ka ng solid line,
at nag-change lane ka, mahuhuli ka. Yan ang sinabi kong halimbawang pagkakataon na matutukso kang mag-change lane. Ang sitwasyon kasi dito guys, may tamang execution ang pag-u-turn dito. Ang tamang execution sa pag-u-turn dito ay dapat gawin habang naka-red light. At kung naka-green light naman, hindi mo nagagalaw ang mag-u-turn. Bakit naka-red light? Dapat naka-red light para pag naka-red light tayo, naka-red light din ang kabilang direksyon. So pag nag-u-turn ka, hindi mo sasabayan ang flow ng traffic sa kabilang side. Dahil kung sasabayan mo ang flow ng traffic sa kabilang side, sa pag-u-turn, pwedeng magkaka-traffic at ma-apprehend ka. Sasabihin ng traffic enforcer, obstruction ka. Pero alam nyo guys, gusto kong marinig ang mga opinion nyo tungkol dito. Kasi, wala kasing signboard na nagsasabing mag-u-turn ka pag naka-red light. So kung walang signboard, pwede ka mag-u-turn sa gusto mo. Tama ba ako? Pero ang problema, maraming sasakyan ang kabilang side na yan. So kung mag-u-turn ka na naka-green, may malaking chance na magkaka-traffic. Maganda siguro guys, pag-usapan natin ang mga bagay na to dito para malaman ng mga kinaukulan ang mga opinion natin. So paki-comment na lang po. Sana mag-comment po kayo sa YouTube, hindi po sa Facebook, para maisa po ang mga comment po natin.